6.38. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng Bayan, si Attorney Rina Seco at ang Panyera ng Bayan, si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina dos kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa... Dos Kumpanyeras Dos Kumpanyeras Magandang gabi, Pilipinas. Ito pa ang programang Dos Kumpanyera At ako po ang nagsasalang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco, tuloy, tuloy sa pagbabalita at tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dos Kumpanyeras! Isang napakainit na araw po sa inyong lahat. Talaga naman, ano? Meron pong mga suspensyon na ng klase sa ibang lugar dahil po sa init. Nang panahon. Diyan sa General Santa City, hanggang Friday po, walang pasok. Diyan sa inyong lugar ba, kumusta ba ang init ng panahon? Dito po sa Metro Manila, talaga naman para kang nasa oven. Kaya paalala pa rin po ha, paalala rin ng mga eksperto. Hydrate ha? at syempre umiwas sa direktang ng init ng araw. Dos at para po sa ating lahat ano, iwasan ng skin cancer, maglagay ng, ano na nga bang uh, may title doon na eh? sunscreen. Merong song na title, sunscreen eh. Hindi ko lang matandaan kung ano yung tono. Pero ingat-ingat po tayo. Anyway, mainit po ang ating talakayan tonight. Dahil kahapon lamang kung matatandaan po ninyo no, eh, tinalakay natin yung mga prankster April Fool uh, April Fool's prank, no? Mayroon pong isang uh, negosyo, no? Na nagka, nag post sa kanilang social media platforms, no na Ah, magpa... Ano ba yung nakalagay doon? nitong aming logo. Meron kang 100,000 pesos na matatanggap yung maunang makapagpadala ng proweba na nakapagpatato sila ng aming logo sa noo. Oh, Aba, ipinatos. Pero meron kayo lagay po doon. Ikiklik, no? Doon sa kanilang post na A click dito para sa official na rules. Aba, eh, ewan ko kung clinic ni Tatang, o oh, hindi na, o oh, hindi masyadong naintindihan, o oh, masyadong nga excited. Abay, nagpatatupo siya uh expecting na tatanggap siya ng 100,000 pesos. Dos kumpanya. Eh di po ba tinalakay natin kahapon. Ano ba yung liability kapag ka, ikaw ay nakabiktima nga yung, uh, yung mga prankster, no? Generally po kasi wala namang batas, no, na sumasaklaw dito. Pero kung meron pong isang krimen na na-commit, na, na nagfo-fall sa ibang uh, kumbaga eh nagfo-fall sa ibang uh, sa, sa revised penal code o sa anumang batas na meron ka kaakibat na kaparusan, Maari po itong doon maparusahan. Hindi dahil sa pranking, hindi dahil sa uh, April Fool's Day. Dos kumpanyera. So ang tanong ngayon, no? <laughs> ang tanong ngayon, maari bang maging liable? No? Ito yung discussion ngayon eh. Maari bang maging liable? Itong establishment na ito na nag naglagay, nagpost ng isang April Fool's prangka. <laughs> oh, kaya uh, at ang ating mga tagapakinig ha ugaliin ang magbasa at umintindi sa ating binabasa. Ugaliin din po, no? Ugaliin din po na mag-exert uh, ng effort na magsaliksik, no? At kung hindi natin maintindihan, magtanong sa nakakaalam para hindi tayo mabiktig na. I am not saying na kasalanan ng biktima, pero tayo po, no? Meron din tayong kaugulang responsibilidad para sa ating mga sarili at para sa ibang tao. Dos dito po sa Pilipinas, palagay ko medyo malabo ito. Pero sa ibang bansa, no? meron na pong ilang mga kaso na nabigyan ng award. No? Itong prankster. No? E, ewan ko lang kung merong magpupurso dito o merong abogado na tatayo na tutulong dito sa kaitatang na nagpa, yung, um, logo nitong uh, uh, ano ba ito takoyaki takoyaki brand na ito dos compañeras ayan so ang tanong ngayon ay attorney pa ba na mag-apply doon yung civil code provision na nagsasabi na na nagsasabi na anybody no na nagkaroon ng pagpapabaya no ay nagkaroon uh, dahil sa pagpapabaya ay nagdulot ng pinsala, kaperwisuhan o o injury sa iba ay dapat na nagot para sa danyos perwisyo. Eh kaya lang kasi meron po doon na click for rules tapos nakalagay na doon yung April uh, April Fool's prank, no, 'di ba? So okay kung tutuusin, kung wala pong ganun, ay baka posible po na magkaroon ng pananagutan. Pero dahil po merong click for rules, dahil unang-una, pagsasali ka sa contest, dapat inaalam mo muna yung rules. Dahil syempre, alam mo dapat ang iyong mga responsibilidad, responsibilidad sa mga ganitong sitwasyon. O anong bahagi mo dito, no? Sa pagsali mo dito, ano yung uh, ini-expect naman sa iyo para maka makapanalo ka. Kung, si kung sakasakaling nag-fall ito dun sa totoong Uh, palaro o kompetisyon 'yun. Dos kumpanyera. Para ko may Ito pero aantayin po natin kung magkakaroon ng kaso kasi syempre depende po ito sa kung ano ang magiging desisyon, no? Depende kung anong mga uh, ano yung pag uh, pag uh, argumento ng magkabilang panig because definitely yung kumpanya pong ito ay kaya uh, mag-engage uh, ng isang magaling na abogado para, no? para hindi sila managot sa kanilang prank. Dos compañeras. Kaya dapat din po tayo yung magpa-prank diyan, masyado dapat na malinaw para sa mga gustong sumali dito or gusto ninyong makabasa nito at malinaw din para sa atin yung mga gustong sumali at nagbabasa na tinitingnan, iniintindi kung ano ang nakasulat. Hindi yung sige ng sige pagkatapos ay hindi pala naman naiintindihan. Dos kumpanyeras. Kaya again, ang inaadvoket uh, ina-advocate po natin ano, no? Ang matuto tayong magbasa, umintindi at mag-analyze hindi sige ng sige para hindi po tayo nabibiktima ng mga pranks, no? Hindi tayo nabibiktima ng fake news, hindi tayo nabibiktima ng mga uh, kung ano-anong mga modus no Especially sa social media. Dos By the way, speaking of modus, meron pong kumakalat. No, nabasa ko lang din ito, medyo marami na po ang nabiktima meron pong kumakalat na mga grupo na nagsasabi na, oh lalapitan ka doon sa ATM. Kunyari, magwi-withdraw na, hindi ko makita, malabo ang mata ko, hindi ko naiintindihan. No? Pagkatapos, si ka, ikaw, nagmagandang loob ka, tinulungan mo siya. Pagkatapos, no, biglang mag, mag uh, ang sinasabi nila, biglang mag, uh, huhuramin, ay not mag, mag, magagalit, no? Tapos may nakastandby na doon na tutulong sa kanya at kunyari, kunwari, sasabihin na pinalabas na ninakaw mo yung pera niya. Pagkatapos pipilitin kang makipag-areglo kuno dahil uh, nawala yung pera. As much as possible, ano, mukha raw po kasing kawawa. Pero dapat po tayo maging mapanuri at magtingin-tingin. No? Kung may magpapatulong sa inyo, ay tumawag na lang po kayo ng gwardya. For sure, meron namang gwardya sa pinakamalapit na ATM. Dos compañeras Anyway, so much with that, uh, dakuan po natin ang ating talakayan dahil kahapon naging subject po ng diskusyon ni na Henry Uri at uh, Miss Karen O'Yung itong pagbawi or cancellation ng Certificate of Land Ownership Awards, o CLOA, no, na naibigay sa ilang mga benepesyaryo dyan sa Iloilo, particular na po, Iloilo ba, or Aklan, particular na po dyan sa Boracay. Ngayon, no, ano nga ba ang dahilan, no, hindi ko po maaaring i-discuss yung merits ng kaso kasi chances are baka ito po ima elevate pa not but in general no ano nga ba ang sinasabi ng batas kung bakit maaring makansel itong Certificate of Land Ownership Award. So ito po ay hindi specific doon sa nangyari doon sa sa doon sa binalita kahapon pero in general ano nga ba ang sinasabi ng batas babalikan din po natin ang kaunting history kung paano nagumpisa itong comprehensive agrarian reform program na nagiging basihan nitong uh, nitong CLOA or certificate of land ownership award dos kumpan at syempre, meron pa rin po tayong malakas promo. Yung pong nagtatanong kung totoo ba ang promong ito. Totoo po ito, ano, kahit noong personal ko pa. No? At uh, yung nag, may nag-sponsor sa atin na listener. Ito po ay totoo. Kung nagkaroon lang po ng delay, ay, uh, will make sure po na within the week ay matatanggap ninyo. Ako na po ang gumagaranta. <laughs> ako na po ang gumagaranta. Bagaman hindi po ako naghahawak ng pondo. But we will make sure no? sa mga listeners ng programang ito na nanalo na, matatanggap po ang inyong uh, ang inyong premium within the week. Dos kumpanyeras! Okay, so dakuan po natin ang ating talakay. Ah, no, no, Before tayo magpatuloy sa ating talakay, magandang gabi po muna sa lahat ng mga nanonood sa atin worldwide. Good morning, good afternoon, good evening, and good night sa lahat ng nanonood sa atin, especially ang aking online, oh, regular na online Uh, or visual, uh, virtual, no? Virtual production assistant. At syempre, may libre pang pakape. Maraming salamat sa iyo, Miss Gael Enriquez. All the way, nanonood sa atin dyan sa Hong Kong at uh, get well soon sa iyo. Magandang gabi din sa iyo, Sniper. Padi kampasano. Si uh, si uh, Pancho Sabordo Jr. sabi niya. Oy, gumaganda ka na. bak pangit ba ako dati, Ginoong Pancho Sabordo Jr. <laughs> para medyo offensive ang dating noon. Pero salamat pa din. Gael Divina Flores, din Raymond Doza, Hilary Enriquez, magandang gabi sa iyo na nanonood sa atin at uh, sabi niya makinig para maturuan tayo at nang umintindi tayo. Kasi minsan mapurol eh, hindi naman po sa lahat ng pagkakataon. Siyempre may mga pagkakataon na pumapaya, kagaya kaka kahapon na hindi ko maiisip ko anong tawag doon sa mga alagad ng pamatay sunog 'di ba? Mga bombero nga pala, no? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay eksperto tayo at tayo magtutulungan tayo dito in the same way na fini-feed ninyo ako pag may mga nakakalimutan ako. This is uh, ito po yung maganda sa atin na magtutulungan tayo na matuto ng sabay-sabay. Dos kumpad. Wala naman po kasing tao na merong monopolya ng kagalingan o ng knowledge. Kaya tayo, no, sinishare ko sa inyong aking na natutu natutunan sa low school at sa aking mga pagbabasa, sa mga paghahandal ko ng kaso. At the same time, no, kayo, yung mga, kung ano yung nalalaman ninyo na din niyo sa akin at natututo din po ako in the process. So magandang gabi, eh. Si, uh, sayo, uh, again, Gael Enriquez, at Federico Bagisig, Daniel Katuba, Baliguno, Amelia Miraford. Garcia, Tita Ami, syempre Miss Maricor Angeles, Miss Irene Almodovar Magdalena Martin at uh, Andy Marquez, ganyan din Mami Belen Rivera at uh, si uh, si uh, Tita Ami, Pancha sa Border Junior, Josephine Garimbao sa Michigan, sabi niyo, we miss you attorney we miss, I missed you too Miss Josephine Garimbao, Marilido Guzman, Wilson Aldea, nanunood at napakainitaw daw sa Sambales. Hilaria Pagunuran. Magandang gabi sa iyo, Mami Hilaria. Ganyan din, Ma'am Grace Recta Naimbag Miss Roxanne Coso, Chara Abraham, Moon Beats at Eduardo Narvaez. Si Ma'am Violeta Montecalvo Sambrano, nanunood po din sa atin. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Dos okay. Kumpanyeras at syempre, sa lahat ng mga nag-celebrate ng kanilang kaarawan, happy happy birthday sa'yo. Uh, I think my nephew is celebrating his birthday tomorrow, J.R. Seco, dyan sa Sydney, Australia. Happy happy birthday sa'yo. At advance, uh, congratulations, dahil ikakasal ang pamangkin ko, Matt Elag, hap, uh, congratulations sa inyo ni, anong ang pangalan niya? si Al Rose. Josie William Moore, magandang gabi. Warney Cabayo, Cabayao, magandang gabi. At sa lahat ng mga nanonood, nakikinig sa atin, good evening po sa inyo. Dos Kumpanyeras. Again, tinatalakay po natin ano, ano yung mga posibleng dahilan para makancel ang Certificate of Land Ownership Award o yung CLOA. Uh, no, yung award na lupa sa uh, sa mga beneficiary, yung tinatawag na ARBs, Agrarian Reform Beneficiaries, at maibalik sa atin. No? Uh, maibalik ito sa nag original na may-ari. Kasi nga po, meron pong mga basihan ano, kung bakit na ibabalik sa may-ari or nakakancel ang Certificate of Land Ownership Award at yan po ang tatalakayin natin. At if you have questions, uh, 0919 sa ating 4K live stream sa YouTube bilang comment at sa DZRH Dos Kumpanyeras Facebook Live, ganyan din sa DZRH News Facebook Live at DZRH News Television Facebook Live. Ayun. At magbabalik pa po ang programang Dos Kumpanyeras. magpadala na po ng mga questions, sasagutin ko yan sa atin pong pagbabalik. Diyan lamang po kayo. Dos Kumpanyeras Kumpanyeras. Nagbabalik po ang programang Dos Kumpanyeras. Full of energy tonight. <laughs> Kasama pa rin po nagsisolong panyera ng bayan Attorney Rina Seco. Tinatalakay po natin ngayon kung ba bakit nga ba o paano nga ba no, na maaring makancel ang Uh, Certificate of Land Ownership Award. Actually, nagsisimula po ito, ano, itong pagbibigay ng mga lupang lupa ito. Kasi bigay na lang po ngayon because of yung uh, Agrarian Emancipation Act. No? Dahil nga po ditong uh, last year, no, nagkaroon po ng batas na nagsasabi na hindi na babayaran yung mga payables pa nitong mga ARBs or Agrarian Reform Beneficiaries. But of course, kung kayo po ay ARB or Agrarian Reform Beneficiaries, at nakapaghulog na kayo o nakabayad na kayo ng full, hindi na po ito mababalik sa inyo, yung mga ibinayad ninyo. But pagdating po sa mga beneficiary, yung mga, uh, mga assistance na binibigay, na sinasabing ibibigay o ibinibigay ng gobyerno, magiging priority daw po kayo. Dos kumpanyeras. Okay, so Actually, no, meron po mga notices, notice of coverage noong mga panahon nyo, noong mga nagdaang panahon. No? Sinabi kong noong mga nagdaang panahon kasi mahaba-haba din pong panahon ang pinagdaanan nitong CLOA o wow, yung pagbibigay ng certificate o itong mga tinatawag na Certificate of Land Ownership Award. Nagumpisa po ang, ang CARP no? sa, uh, sa uh, itong Comprehensive Agrarian Reform Program sa panahon ni Pangulong Cory Aquino, yung Public Act 6657 no na uh, sinasabing magkakaroon ng pagbabahagi no pamamahagi ng mga lupa sa mga landless na mga tenants o sa mga uh, agricultural tenants o yung mga farmers no na mga landless uh, mula 1988 hanggang 1990 hanggang mula 1988 hanggang 1998 so sa loob po ng sampung taon kailangan magkaroon ng pamamahagi sa mga landless na farmers. Dos Kaya lang hindi po ito natapos, no? Kaya nga po noong panahon uh, sumunod kay Pangulong Korea Pangulong Aquino ay si Pangulong um, si Tabaco, Fidel Valdez Ramos kung saan nagkaroon po ng comprehensive agrarian reform law law na nag, nag i extend for another 10 years. Ito yung 8530, RA 85 32 na pinapalawig pa ng additional na 10 years. So, bali, dalawampung taon, no? Mula sa panahon ni Cory hanggang sa panahon ni, Mark, ni Ramos, yung pamamahagi ng mga lupa. Dos kumpanigera. Sa ilalim po ng batas na ito, itong mga batas, no? Eh, meron pong binibigay ng lupa or babayaran sa loob ng dalaw po, dalawang taon sa ating, uh, sa land bank, or uh, yes, land bank, a-amortize po ito ng ating mga binibigay pesaryo, no? Pero may mga kondisyones. Ano itong mga kondisyon na ito? So dapat po ay hindi pumapalya ng pagbabayad, dapat mananatiling produktibo ang lupa at hindi maiiba ang gamit nito at uh, sunod pa nito sa loob ng 10 taon or at least hangga't hindi fully paid o hangga't hindi pagado itong lupa, itong na-award, eh hindi ito maaaring ibenta, isangla o ipal, ipa- Uh, renta o kung anumang pa disposition pamaraan ng disposition kahit lamang kahit ng gamit, la gamit lamang ng lupa. Dos kumpani. Ang sinasabi po ng batas, maari lamang itong mailipat kung halimbawa na matay na ang benepesyaryo at malilipat ito sa anak no na uh, man, mag, mananatiling magtitil o magsasaka ng lupa para gawin ito ang productive. At the same time, no, maari din po itong malipat kung halimbawa po na Halimbawa po na, na hindi wala nang titil ang lupa, maari po itong ibalik no, doon sa land bank, bilihin ulit ng land bank o ng gobyerno. No, para hindi po maaring ibenta o kaya ay i-pledge. Ipang kung kanina man, oh, after 10 years, pag tapos na ito, sayo na ito, bayaran mo na ako ng kapraso. Hindi po, hindi po inaalaw ng ganon. Kahit pa yung tinatawag natin ng special, um, irrevocable special power of attorney coupled with interest kasi yan po ang ginagawang mga uh, palusot no no tong, nitong mga ibang ibang interesado talaga kasi nagugoyo ang ating mga farmers dos kumpanyeras ngayon dahil hindi pa rin po natapos no eh nagkaroon po ng uh, ito yung tinatawag na carper law no na inextend no ng another five years nung panahon ni Pangulong Gloria Arroyo, Arroyo sa pamamagitan naman ng Republic Act 9700 or 9700. So yun po binibigyan no ng uh, additional na 5 years pali umaabot po ng 25 years. At uh, ito po din ay nag ng additional na budget bilyon-bilyong bilyong pisong budget para isulong pa rin itong pamamahagi ng lupa sa ating mga landless. Dos kumpanyeras. Ayon, pero Ibig bang sabihin nung natapos itong five years na nilalagay ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ibig bang sabihin ito tapos na ang CARP? Hindi po. Dahil kahit pa no, natapos na yung limang taong palugit o uh, period na inalat ng, uh, ng 9700, eh ang sinasabi po ng batas, mananatili, no? Mananatiling mag-ooperate ang CARP, no? Para ipursigi pa yung mga naisyuhan na ng notices of coverage at the same time para magbigay ng assistance sa mga benepesyaryo. So in essence, hindi po talaga natapos o nagwakas ang CARP dahil no, umiiral pa din po ito. Plus of course, sumunod po itong pangako ni Pangulong Marcos na ibibigay bibigyan niya ng lupa itong ating mga retired uh, military personnel at the same time no, yung pamamahagi sa ating mga landless pa din kasama na din po yung Agrarian Emancipation um, Act na sinasabi na o oh, yung mga may utang pa dyan, no ay wag na ninyong bayaran no? Dahil sasagutin na ito ng gobyerno, babayarin ito sa mga pribadong individual na original owners ng lupa na, na i award sa inyo. Dos kumpanyeras. So yun po ang brief history no nung pa paano nag-umpisa at paanong umiiral hanggang sa ngayon yung uh, lupang agraryo o yung mga pagbibigay, pamamahagi ng lupa. Ngayon, bigay na lang talaga kasi hindi na ninyo babayaran kung meron pa kayong bayarin. Baliba na lamang, of course, no? Kung binawi na ito dahil bago pa ang Emancipation Act, eh, uh, eh, nagkaroon kayo ng default. Anong ibig sabihin ng default? Tatlong taon kayong hindi nakapagbayad sa inyong amortization. O kaya naman ay nag-violate po kayo ng uh, mga probisyon noong yung, mga restrictions na binabanggit sa batas. Kagaya na lamang ng iniba ninyo ang gamit, kinonvert ninyo into residential, commercial, or industrial na gamit ang property na ini-award sa inyo sa pamamagitan po ng uh, lupang agraryo. Ngayon, kung halimbawa naman ay ito ay pinarenta ninyo, nag-violate kayo doon. So, ibig sabihin, babawiin ang gobyerno ito sa inyo. So, wala. Forfeited na po yun. Ayun. Dos compañeras. Ngayon, maliban po dito sa mga sinasabing ito na may violation doon sa RA 6550, 6550 6657 o or yung original na CARP dahil doon po nakaset yung mga condition, conditions, mga, mga restrictions, limitations. No? Maliban pa po doon, meron pa rin pong mga um other grounds no para maipawalang bisa ma-cancel itong cloa or certificate of land ownership award ito ay halimbawa no kung meron pong tinatawag na retention limit anong ibig sabihin ng retention limit Yon pong may-ari no ng lupa original kasi ito pong mga lupang ito kinuha sa mga prebadong uh, individual no individual na pagmamay-ari para i-award sa mga ARBs or agrarian reform beneficiary. Ngayon, entitled po ang isang may-ari ng mag o mag-iwan para sa kanyang uh, gamet ng uh, personal na gamet sa kanyang mga activities ng hanggang limang ektarya. Plus, no, yung kanyang mga anak, for as long as nagtitil ito, yung kanyang mga tagapagmana, children of the uh, landowner ay entitled po sa tatlong hektarya bawat isa. Dos kumpanyera. Ngayon, no, halimbawa naman po na na-issuhan, no, na-issuhan ng notice of coverage ang isang lupain na halimbawa ay pasok pa doon sa retention limit na binabanggit ng 6657 ng RA 6657 or original na uh, CARP law, no? Ay pwede pong umalma o magprotesta no uh, questionin no ng may-ari ang notice of coverage na ito kasi yung notice of coverage sinasabi po o oh, ikaw yung lupa mo Rina Seco although wala po akong lupa no halimbawa lang ito ikaw yung lupa mo Rina Seco ay masasakop ng CARP law ibig sabihin no magkakaroon ng uh, makukuha ng ilang portion ng lupa mo para ipamahagi sa beneficiary kung halimbawa po ako may anak ako at entitled siya sa mga um, yung yung kanyang, uh, Uh, isinasaad ng batas. So pwede ko pong iprotesta ito at questionin ng notice of coverage na sabihin, kay, ako ay may entitled pa na mag-iwan na hanggang limang ektarya, e eh, tatatlong ektarya ang lupa ko, kukunin nyo pa, edi eh, wala nang natira sa akin. So pwede po itong gawin. Alimbawa, nakapitong ektarya ka, may pitong ektarya ako, ay e, eh, mayroon po akong anak, no? may tatlo po akong anak eh, pito, eh, ang lupain ko. Hindi na po ito dapat na masali dahil ang anak ko po tatlo. So, tig, nang title po sila sa tigta tatlong hektarya. Eh, pipitong hektarya lang po ang lupain ko. Pwede po ito. Dos kumpanieras. Ayan. So, kasama po yan sa mga naka, na, nagiging rason kaya nakakancel. May mga pagkakataon naman, no? Um, al alimbawa naman na exempt pala ito sa notice of coverage. Bakit? Ay ito ay uh, halimbawa po ay nagiging devoted na ito sa hindi na ito Uh, ah, kumbaga, ito ay kumur iba na yung use niya. Declared or classified as commercial, industrial. At hindi na siya, ibig sabihin, hindi na siya suitable o nababagay, naaayon sa mga agricultural activities. Ayan. Pero, Dos um, maliban pa dito, kung halimbawa po ito ay... Ano ba? Yung ag Uh, for agro industrial activities o kaya naman no nagamit na ito sa socialized housing o kaya ay ginagamit na ito para sa ano pa ba yung mga um, yung sa sa So, so kasama po yun. So, kaya po maaari na na ma-cancel. I am not saying ito yung mga rason kung bakit nagkaroon ng cancellation sa ibang lugar. Pero usually, No, yan po ang sinasight. Kaya nagkakaroon po ng reversal o pagbaliktad ng naging award. Kaya nakakancel ang nakakancel ang ang klowa Ayun. Dos compañeras. Eh, ang tanong ay attorney, paano naman yung sinasabing hindi suitable o hindi nababagay? Hindi ba sinasabi nga nila na ito nga ay inaaral mabuti, tini-examine, tinitingnan ang kalidad ng lupa kung ito ay suitable o naaayon pa o nababagay pa sa mga agricultural activities. Eh bakit ngayon? No? After so many years, ngayon sasabihin hindi suitable. Hindi ba nila ito inaral? Oh, hindi ba ito ay may mga lagay-lagay? Hindi po natin alam 'yan. <laughs> Wala po tayong personal knowledge. We can only speculate but at the end of the day, ito pong mga nangyayaring ito ay dumadaan po sa secretary ng Department of Agrarian Reform. Dos compania. sila lang po ang nakakaalam pero ang sinasabi no eh ito po ay dahil hindi suitable o hindi nababagay sa agricultural activities kung totoo ito ay whether is a presumption of regularity ibig sabihin pinapalagay na tama ang desisyon ang assessment ng ating mga nasa gobyerno kung kayo po ay may ibang opinion ay hindi po natin ito mahukumpirma dahil sila po ang nakaaalam kung ano man ang totoong sitwasyon ng lupa at kung ano ang mga pangyayari. Dos Kumpanieras. Meron din po, no? kung halimbawa po yung hindi naman sila nagtitil, oh, hindi, ano ba yung til sa Tagalog? Hindi <laughs> talaga nila sinasaka ang lupa, no? pinabayaan na, inabandon na na, o ni, na no yung Uh, na, na reallocate sa iba yung lupa no so yung mga ganyan o kaya naman uh, hindi talaga be, uh, qualified beneficiary yung nakatanggap although no meron po tayong mga narinig na maikwento sa atin especially nung natatandaan niyo kung naging guest natin si Miss Ana na ay uh, eh, napakaraming lupain naging beneficiary pa ng agrary ng lupang agraryo yun ay questionable of course but you know we can only speculate dos kumpanyeras Okay, so yan po basically ang mga rason kung bakit nababawi ng landowner ang Certificate of Land Ownership Award. Actually, no, binibigyan lamang po from the notice of coverage, meron lamang pong tatlong pong araw para questionin o ipetisyon ang notice of coverage. Except of course, kung meron mga iba pang mga rason, no, subject sa limitation itong batas na ito. Dahil ang sinasabi, na within one year ay indefeasible na ang award. Eh, pero ito, sabi, sabi nga eh, attorney, 2018 pa ito eh. Bakit meron mga 20, 2000 pa, 19 something pa, 19 forgotten, and yet nababawi pa. Kasi yung iba po tumatagal because napupunta po sa korte, natatagalan ang desisyon. No? Unang-una, syempre, meron niyang proseso mula sa mababang um, uh, department, uh, mababang team or division ng Department of Agrarian Reform, pupunta sa sekretaryo, pagkatapos uh, minsan nagko-question pa, dumarating sa korte hanggang sa, well, tina, inaabot po ng taon bago ma-decision Siyempre, yung ibang mga sabi pa sa mga Bisaya, mga maro, ay kung ano-ano mga delaying tactics. Ang ginagawa. Dos kumpanyeras. So, yun po yung mga basic na prinsipyo na rason kung bakit nababawi ng landowner ang CLOA. Meron pong question dito. So, ask ko lang po kung may rights to fight yung lupa na under CLOA pero hindi po kami ang beneficiaryo kundi ibang tao pero hindi po sila nakatira doon at hindi rin po sila nagsasaka. Kami pa po ng mga kalolo, lolohan namin ang actual na nagsasaka ng lupa. Dos compañeras. Actually, sa ilalim po ng Carplo, yung actual tiller o yung direktang nagmamanage ng lupa ng farm at the time na nagkaroon ng field investigation, yun po ang Uh, dapat na beneficiary sa ilalim ng CARP. Kapag ka po ganyan, dapat po ay alerto kayo. No? Pagka may dumating na nag investigate ah, hindi po sila yan. Kami po ang nandito, nakikita nyo po ba yan? Lahat po nang nakikita nyo, taning po namin yan. Kaya dapat alerto tayo, hindi natutulog sa ating karapatan. Dos kumpanyeras. Yun nga pong pansitan, hindi tinutulugan eh. Di ba? Lalo pa ang ating karapatan. Kaya laging lamang ang alerto at may alam. At syempre, kahit alerto ka, kung wala kang alam, eh wala kang maisusulong na karapatan. Dahil hindi mo naman alam kung paano mo, kung ano yung mga karapatan mo. Again, it helps na lagi tayong uh, alerto. At uh, inaalam po natin ang ating mga obligasyon, ang ating mga tungkulin, ang ating mga karapatan. At syempre, ang batas. Dahil eh, ignorance of the law, excuses no one from compliance therewith. Sinasaklaw po natin ang sinasaklaw po tayo ng batas kahit hindi natin alam na meron palang batas na ganoon. Dos kumpanyeras. Sabi ni Ma'am Grace Recta, kawawa naman yung mga parang naging biktima ng April Fool's prank, prank, ng mga binawian ng glowa. Ay tama po kayo dyan, uh, Ma'am Grace Recta. Ito, may question dito. Okay, Augusto Tapawan, yung Klowa tinitirikan ko na ipangalan ang titulo sa taong 24 24 years na pong patay nung lumabas ang individual title. Ano po ang gagawin ko? Salamat po. Dos kumpanya. Makatutulong po na dumulog agad kayo sa Department of Agrarian Reform sa pinakamalapit na sangay, no? Para po uh, I think you go to Maro Municipal Agrarian Reform Office at ipaalam po ninyo kaagad ito. Dos company. Kasi kapag ganyan, ka may i-reallocate po naman, di ba? Nag-verify po yan. Although, kung halimbawa po, namatay siya na na-award na sa kanyang kloa at yung pong anak niya ay siya yung anak o tagapagmana niya ang nag-aasikaso ng lupa, wala pong hadlang no? para makuha ng kanyang tagapagmana na nag aktual na nagtitil ng lupa o nag-aasikaso ng lupa ang property na naibigay sa pamamagitan ng klowa. Dos compañeras! Okay, yung mga nagtatanong tama, makinig po kayo kay Gael Enriquez na makinig muna. <laughs> Dos compañeras! Napakalaking bagay po no? ng pakikinig. Okay, attorney, tanong ko lang po, nababawi po po ba ng land owner ang lupang ipinamahagi na ng government under CARP kahit may CLOA na galing sa DAR? Totoo po yan. Yes, the answer is yes. Gladys, Gladys dina na nabanggit na natin. Christine, ano po ba ang ibig sabihin kung ang likod mismo ng CLOA title ay may tatak na cancelled? No? Kapag ka po ganito, dalawang klase po yan. Either cancelled na yung kumbaga ay yung income encumbrance o tatak doon or kinansela na ang CLOA, no? Bakit, no? Bakit nakakansel ang CLOA? Dahil dun sa mga rason na binanggit natin or nakansel na yung uh, restriction dahil, 'di ba, kung in, in, essence para pong naka-mortgage sa land bank ang property. Ibig sabihin, noong bago pa ang um, ang maisabatas itong Agrarian Emancipation uh, Act, eh, di ba binabayaran, ina-amortize po natin sa bangko. Kapag pumalya tayo, maari po itong i-cancel. No? Ibig sabihin, kukunin ulit ng land bank ang property sa inyo. At yun po ay kinaka Ibig sabihin, cancel na yung CLOA or Certificate of Land Ownership Award. Dahil nga po sa pagpalya ninyo sa pagbabayad. Dos May pagkakataon naman na paggado na kayo uh, at kinakansel na po yung encumbrance o limitasyon dahil una, lumagpas na kayo sa sampung taon at pangalawa, nabayaran na ninyo ang property. So, hindi ko alam kung ano, which is which, no? Pero yun ang posible ng ibig sabihin na may tatak na cancel. Dos kumpanyeras. Okay, napakarami pong mga questions dito. Benjamin Cuaderno, maraming salamat po. Magandang gabi din sa iyo, Sniper. At uh, Maria Teresa Lazaro, magandang gabi dyan sa Hong Kong. Miss uh, Divina Flores, at maraming iba pa. Thank you very much. Rudy Valpalma, Femus Kita, magandang gabi dyan sa Ligaw Albay, Fruy Ramel Maluto dyan sa Gimeras. Uh, Siyempre magandang umaga sa iyo, Kenneth Arevalo, Mam Ma Charo Abraham, sasagutin ko sa ating ang inyong question. Pero Miss Odette Oxales, syempre ito ay BFF ko since grade 1. <laughs> Odette Oxales, magandang gabi sa iyo. At syempre, uh, Gael Enriquez, thank you very much for the coffee. At sa mga, po oh, hindi nyo po kailang magpadala ng anuman sa akin ha. Yan po ay out of generosity lang ni Gael. Pero pinapasalamatan ko dahil na-appreciate ko po yung pinapadala. But Again, you don't have to send me anything. Importante po sa akin ay nanonood kayo regularly at natututo tayo pareho sa ating mga talakayan. Dos Kumpanya. At magbabalik pa pang program ang Dos Kumpanyeras. May question po tayo sa ating DZRH Malakas promo hanggang ilang taon ang holding period ng Clawa. At magbabalik po tayo ilan muna mga paalala. jan lamang po kayo. Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Nagbabalik pa ang programa ang Dos Kumpanyeras. Kasama pa rin po ang nagsasolong panyera ng bayan Atty. Rina Seco. At sa mga nagtatanong po para kay attorney uh, Atty. Kama, no? Si Atty. po ay babalik after ng kanyang maternity leave. So bago po magmayo or baka may, nan nandito na po si Atty. Cam. Okay, so balikan po natin ng question. Kasi meron pong question dito. Si, sino bang uunahin ko? Nakabili po kami, eto, si Baby Lee. Atty. In my case, namatay po ang lolo ko 10 years ago. Chloa was granted to him in 1995. At ngayon, si Lola at ang mga anak niya hired the surveying services at process na nila Uh, para i-subdivide ang lupa sa parte nila. Ako po ang bibili ng dalawang lots uh, uh, na parte ni Lola. Pwede po ba yun? Hindi na po ba covered ng 10-year restriction? Okay actually, kung pagado na po ang ganito po kasi, no? Sampung taon po yung holding period. Ibig sabihin, within 10 years from the award, ay hindi po ninyo maaaring ibenta isang la, uh, or gawing collateral, o ipalis, o idonate, no? At maililipat lamang po ito sa pamamagitan ng pagmamana sa inyong anak, no? o sa mga tagapagma, sa tagapagmana ng ARB, Agrarian Reform Beneficiary. Now, kung halimbawa po na lagpas na ang sampung taon pero hindi pa po pagado noong bago po itong agrarian reform uh, agrarian emancipation na uh, dapat po ng kahingi ng clearance o pahintulot mula sa Department of Agrarian Reform or DAR ngayon naman po wala pa hindi ko pa nababasa yung implementing rules and regulation ng agrarian emancipation act pero no si sampung taon na po ito no eh maari na po itong ipa-distribute at at the same time valid naman po yung pagmamana dahil nga po namatay na si lolo o yung original na agrarian reform beneficiary. So pwede po ito. May mga marami lang po ang mga kondisyon kapag ka po bibili ng lupa na naka uh, naka-nakaklowa. Dos kumpaniyas. Okay. Ito po yung question ni Miss Charo Abraham. Sabi sa mama ko, naval reserve yung lupa namin sa Bagataw Island. Pero bakit binigay sa tenant as clowa? Ni hindi kami pinaalam. Pwede Papu babawiin yung Coconut Land. Hindi namin nakita yung certificate ng pag-award. 1970s pa nangyari. Patay na ang mag-asawang tenant. Kung naval reserve yon, bakit nanggap yung bayad nila land tax ng mama ko before in award sa tenant? Unang-una kapag pa ka yung land tax o oh, amilyar sa lupa. Kapag pa ka na issuehan ng tax declaration, maari pong managot yung municipal assessors office no, na nag-issue nito. Ngayon, kung halimbawa po naval reserve, ibig po sabihin hindi po alienable, hindi disposable ang property, and therefore mananatili po ito na pagmamay-ari ng estado. Uh, ang ang uh, dapat po sana ano, kung totoo, nag, nagtingin po kayo. Nagtingin po kayo dapat sa Department of uh, Environment and Natural Resources kung ano ang classification ng lupa. Kung halimbawa po ito ay alienable and disposable, aba'y dapat po ay hinabol po ninyo. Sinabi po ninyo na ito ay uh, kumbaga eh, hindi hindi dapat makover nito. Ngayon, kung halimbawa po Naval Reserve, wala po kayong magagawa. Now, the question is paano ito na award sa beneficiary? Yun ang tanong na hindi natin malalaman ang sagot. <laughs> Dos kumpanyeras. Okay. Nakabili po kami ng lupa pero nakaklowa na pala siya. Binenta ng anak na dating owner yung lupa sa amin na hindi namin alam na nakaklowa, nakaklowa na. Meron po ba kaming right to own the land? Unang-una, kung hindi po ito ang nagmamayari ng lupa, wala po siyang karapatan na ibenta ito maliban na lamang kung mayroong special power of attorney mula po sa registered owner. Ngayon, since ito po ay nakaklowa na, ibig na nauna na, no? Uh, wala na po kayong karapatan na mahahabol pa. Pangalawa, no? obligasyon po ninyo kasi bahagi ng due diligence na alamin ang estado ng lupa. Alamin po ninyo ang uh, uh, certified true copy. Kung na kayo ng certified true copy sa Register of Deeds, madali po itong makukuha. Nag-i-issue po nila para bahagi po ito ng... Uh, bahagi po ito ng due diligence na obligasyon ng isang buyer. Dos kumpanyeras. Anyway, ubos na po ang ating oras. Ang tabayanan po ang susunod na programa, no? Uh, sa ang, ang Lunas at Lunas extension. Pero bago po 'yan, meron po tayong question kung hanggang ilang taon ang holding period para sa CLOA, okay? ang sagot po is hanggang sampung taon. At ang winner natin tonight, so magod siya ng hanggang 10 years, pakipadala po sa akin ang inyong Gcash number para maipadala po ko po sa, or maipadala po namin sa inyo within the week yung inyong premyo. Give us until Sunday para maipadala ang inyong premyo. Congratulations sa iyo. Nakapalo din po siya sa atin. Uh, Dennis de las Reyes ng Malabon. Congratulations sa iyo. <clears throat> yun pong ay, yun pong political question yung tungkol doon sa pidealist ay uh, hin, since hindi naman po ito konektado dito sa sa talakay natin eh pagpasensyahan niyo na no? hindi po muna tayo makikisali sa politika because uh, ang programa pong ito bagaman ako may mga sariling opinion ay labas na po ang sarili kong opinion dahil ang tinatalakay po natin ay kung ano lang ang isinasaad ng batas on a specific topic na ibinibigay natin sa uh, dinidiscuss natin sa araw-araw magandang gabi sa iyo at lilibrado at teaching and of course sa mga nanonood Good morning, good afternoon, good evening, and good night. Achaempre, maramis salamat po sa Miss Adi Socrates. Thank you very much for watching. At uh, maraming iba pa. Uh, maraming maraming salamat And of course, Miss Sasha Elizalde del Rosario, good evening sa iyo. Magbabalik po tayo bukas, 6.30 hanggang 7.30 ng gabi. Dito lang po sa programang Dos Compañeras. Nakasama ko po tonight ang aking online or um, uh, virtual PA, Miss Gael Enriquez and of course, Kenneth Arevalo. At sa kabila pong side, si... Boyculot, Ray Talad. Ingit na ingit ako sa buhok buhok nito eh. Ray Talad, ako naman po, Atty. Rina Seco, tuloy-tuloy sa pagbabalita at tuloy, tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas. Dos Kumpanyeras.